rin yung makuha. Ikaw gira mo kumakanton. Except na lang mga tiyo. Pwede lang sa paminahon. Yes, yes. Plano sa ilang kasal. Kumutan ko na ako sila dua. Kung sabi ko lang ano. Then kami as a guidance, as a parents, gusto mo alalay lang mo sila. Dili mo kung ingon niya, dili ka. Di ba? Sila yung dua ang akong pangutan ko. Kung isa nilang plano. Ito ba din? Lagi na di sa abot ng dua. Next year, kasal. Sa ano lang, kaya mo nasa May 7. May kalendar mo? May 1 year from now. Sa kapulit, Sino may kalendar niya? Ano ba kalendar? May 27. May 27, I know. Bantu ka. Ikaw ay kasi musugod ka sa plano sa iyong incoming husband. Incoming ba? Incoming pa. Future. Incoming lang. Disipyot siya. Dili ka sa kama. Dito ko na ipander niyo. Magkasa ito, magkasa. Upod mo ka na po. Kuyon ba mo sa ilang plano? Ano siya? Dami sa isa mang bud na July. July. Hindi man lang pwede na Isabay. kaya ano sa nakuan na nagpapanahon ka sa mga lalaki na malakuan magsunod. Ito ko lang man sa kayo. O, yung nagbuwang naman. Sundo na to sila. Ito nasa sunod pa ito eh. Kaya kan sila maka-andam. So, okay doon sa ano. Kami po, sa ilang plano po, nga po nilang plano, is nice po sa mga. Kaya nga naman, trabaho naman po sila, makaprepare po me, para makatapang po sila. Ano siya? Muna, ang the most important siya na, kamumagod ng Amerikano. Kung payag ba po, sugot mo sila. Kaya kami, wala ang problema sa mga, kaya amo mo sa obligasyong tinig, kaya amo ang ng lalaki. O, di ba? Pati sa ako, ano sa hindi kasabutan nila, iba na sila sa ako mga pagdalo. Wala na, may kami, parang guidance, isipin na ako sila. Kung sa ila kasabutan, ano sa lang, bigot-bigot ka na, lahat na kami. Kaya wala naman sila sa ito. Bakit sila ang gawin? Naman sila sa gato. Nasaan gusto ako. Atong pag-community, very great sa Kaya sa itong balikan na itong istorya sa Sumero, approach niya yan sa siya. Ikot ka muna. Sabi mo, tayo. Ayaw man tuyo. kami, yung kamo
sa kalayo, ano lang mo siya, kamu, para halubilo mo siya. Yan po din yung mga isuot sa akong pares. Ginawasan sila. Kaya may mga illness na ito. So, yung anak ko. Ako'y na rin mga babae nga isuot. Ada rin. Ay, di pa matanong kung ako sila. Uyo ko mo sa plano sa dua. Uyun? Ito, makakaya lang na taring muna illness yun na mo. Madam, Muna yung operahan sa Cebu. O sa Pago. uyon pa mo. Ila magyapon desisyon ng mga pusa na ito, anak. Uyun. Uyon, ibig sabihin, musukot mo mo. Pwede ba ang Gutom na. uyun tayo? O day, nice. Ano naman namin nga, kay, once galing ang approaching about marriage, walang babag, kaya nice ang development nila, yung direksyon. Smoothie. Oh, yun, muna siya. Nindot ba? Nindot ang pagdala nila sila mga buhay. Sir na daw. Naon na sir. O day, very simple na, no? Simple na kayo. Kami, boss, sir, kami yung pamilya, walang ibang problema. Gamay lang nila pag pamilya. Gamay lang din. Pero, kumbaga, nagkaisami ba? Nagkaisami. Oo. Ay, sa tanang dagang ay pamilya. May magsinapatay. Kaya pa ko yun ba? Uyon ba ka? Gabutan sila pero Kung sa sa akong plano, nangangagi ko nila gamay sa pa sila pero sa ato. Hindi po kumudesisyon. Hindi na po yun na ako sila ipamalo. Kung desisyon sila, yes, ang po ko. Basta sa mga ilang. Yari ako mga friends. Tapos gamay yung boses, boss. Ano na siya? Ha? Anas bro ka? Ano na ka kapre, boss? Hindi ba? Idan mo ba? Ano na ganun siya? Mas maayo mag-open ko dyan, kaya naamang ko sa ubangan, lahit mo lang mo hilong-hilong ang gusto. Hindi na ito ang batanday nga ka. Hindi tayo kay gusto, mas maayo mag-open na. Kasi mo, suntin. Bayo ka ng uyong talaga kay Tao, saya sa saya ko bagal sa ilang mga buhi. ay mababa. Kailangan Naglakaw ka sa dalan ay babag nila. Munong ka pa. Munong kita ay Butos life. Bila. Biyahan eh. kaya ako naya ako lani imbis na mga ay plano. Nabot na sila ni Ayan. Nice na ito. Blessing. Ako pa rin. Sa napay sa ibating na ito kung Ang mahambalan ako sa inyo, adwa. Huwag nyo i-develop ang selos. Very bad. Kailangan siyahan ng pinakaiwala ka mo. Panig pa lang. Harap na yan ang selos. Huwag nyo iwasan nyo ang mga kapatid. Wala na maayong magbukas sa inyo. Wala nga diferensya. Guys ko na lang. Wala nga diferensya. Kung babae isa. Ano ba? Legal mo doon? Kung babae isa. Tapos yung magtaas isa. Babae ko isa. Kung lang ba? Hindi nyo nga magmagkaanay. Kaya nga, wala nyo na makuha. ang karbo Right.
be humble always. Ah, Sa'yo masulti sa mga buwan. oh. Mangkot, maniayan. Sa'yo masulti mo. Papa niya, wala. Separated, ma'am. Ah, Iwan sila. doon pa sa kanya naman, ari naman ko, ari naman ko. Ara sa pudir namun. Kaya gamay pa si Ayan, kamuha sila kako. May soon, that time, trabaho siya. Gawas. Kaya mo pala kung sa Mas maayo mga inaon. Ano ka ay huwag ka may balog sa kamay na inalit niya sa buhay niya. normal lang. Nice mga makanak Ito yun. mo na nakita natin kay Wala akong problema. Kuha na lang si Ayan. Ako na nagpadala. Ako na nagpadala. Ako na nagpadala. Adopted naman na si Ayan. Wala akong Panganay, problema katuwang kaya. panganay. Mga ano lang nila kaya ang magulang niya. Professional ko. Dami trabaho na. Si PE mo na yung magulang. Si Ayan. Nag-miss man ko sa college. Kali po, di gamit po. Professional. Halos ang mga supling. Anak ko. Tungod sa maayo ang pagdala ng sa parents man ko nag-umpisa. oh Parents na siya. Dili sa ibang tao. As depend man ko sa parents. Komplikadong sitwasyon. Pabalo ka mong dala sa bata. Ano din siya? Muna ang mga pamilya, gamay lang din. Okay ang among dala. tinabang ay ang tinabang Wala na question. Water. Nanay dia na as advices na lang. Wala kang ito masulti. Mas maayo ang magumot sa uban niyo. Ha? Oo, sige. Okay lang po ito. Course doon. Maano sila, force ba? Kaya ito, mas stress na sila or whatever, ang kita mo sila, mauto sila. So, ano yung decision nila, o na lang siya. Dato na lang nato, okay mo man, will be a lot of changes pa ito. Sa ito ilang pagkanuhan, naatagilikanan, o guidelines, support na lang sa ilang so, sa mga students na ito, sa palibot, either relatives na ito na sila, or sa man na sila, relate man na sila, ako ay ito, beside na ito, ang ito sila. So, whatever decision nila kita mo, sundo na lang nato, o tato ako, finalize o i-agree or respect. So, ito yung natin denominations. Pera, ano mga palong sa mga pamilya? Ito nang mga ka. Ha? Zaira. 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 What is your opinion about my family? Ha? Eh, nakadto naman dito sa semua. How many days nga rin? How many times na? 2 times. Pero sa ako, dito sa Davao, okay, isa lang ang good
Kaya mo abot sa mga pamilya para mabatang ko nila. Hindi pa rin, hindi ka mag-inganay. Sige, sige, maminaw may. Maminaw may, ari, yung pagkuman. Ayaw na, sultingin mo sila. About sa aming behavior dito, kahit tayo lang, at-interpin sila. Tama. Ay, sir, kumain naman. Good behavior. Nice. Alam mo ka ba lang na kahit ako mo si ay sa ila sa Davao. Adjust. Mas doon siya sa mga Ikaw po dyan. Pinaka-business sa mga kartulog. Bulan. Hindi man. Sa kagulan, yung pinaka-anto dire. Siguro pag muyog na ako Sila sa... nangligaw ka na. Oo, nagkakapulan. Ganto yung ito. Ano po ang nakita mo sa ila? Nakikita naman sa pinaka na ano rin siya. Ano, grabe sila yung hospitality pagkabot sa katawan. Siyempre, paligaw pa lang ako pero naaga pa na natawa. Grabe na ang antay sa magilit ang kalahing tao ba? Tapos hinihinay ko kay Kaila sila may gagaw, kaya naigo ng gagaw, ang lidagan na rin. Nakatawag isla, sorry-sorry. Kumbaga, nakita na ako na dawat na kanila. Kung sa may mga sa'yo, gagawin na kung sila nakuha. Kita kita suko pa sa may family. Ito sa gamay yung storya, wala akong pamilya. Nice kayo. Okay, pumunta na ka. Ikaw mag-mother, ikaw mag-gaski dari sa balay. During ara si Ayan. Sa po mga story. Kita mo na. Ikam ka na. Oo, ikam ka na. Ibig sabihin. Magbihit ka. Okay, yan. Yes? No, Ha? May words din lang kung medyo naintindihan. So, pwede. Papala ka. So, intindihan ko man. Intindihan ko na. Intindihan ko. Mula kita sa anak, ano nakakala mo sa akin? Nakalog ka sa akin ka na mo. Diretso lang mo din siya. Intindihan mo dyan. Alam ko po una, pag wala na mabuti, di ko kasabot. Paminaw ka, paminaw mo din mo. Maintindihan, maging mo sa inay lang ako ng paspas na wala mo. Ang information niya, Mas maayaw mo gani. By the next year, eh. Sure na punta dire. Tama na.
Lindot ang lugar. You are all welcome. Thank you, ma'am. Kinahin ko sa inyo lugar yun. As in. Bisan ang lagagan. Kaya lang, medyo dako species. Ano ka dyan? Oo. Di ba sa expenses wala? Layo. Pag may kagaling, tasakin ng metro. Sige lang, wala problema na sa mga expenses. Kaya mo man ang tabangan. Thank you very much. Wala naman tayo ma-open forum pa. Mga additional din. gamay, no? Nga naman mo din eh. Inyo naman gid na ko kung saan inyo na ko. Amor na Israel content. Sige lang sila, minsihan. Dito ka tulo. Pangasawa para na Nasipan ko ano, plastar, ano? So, kami sa mga ginikanan sa ato na side, kung nga, ang gusto na ko na. Para legal na nila po ato, ang buyan, ito, bisan, legal pa. May kayo sa Mayo. Oo, Mayo na dito, pero City. May 27. Tulosan po siya. May 27 mo ko. Just na lang. Sabado Domingo. Ito ba, buwatan pa na itong kondisyon eh. Ito ba? Hindi, mag-opisina magulo. Ay, kung pamandaw nun, di ba rin, may 27, Monday. May kasama Monday. Dapat kuan. Sabado or Sunday. Hindi kayo matulog sa kanila, huwag sa ikuan nila. Weekend lang. Sila na sa ilang na plano mo, Mag-check sila na. gusto ba nila before 27 din? Ano yun nahibayo ako na ko ang ila kuan sitwasyon ng ila sa wedding dahil nakita naman ang ila ko ano waya dito Lunes ano sa dito pagpaanan sa Sabado wala na kang pumunit sa Sabado Sabado Domingo. Hindi na si Juan, kung sa plano pa ano. lalo pa magsigalan pa man Madagan maganda adjustment dyan. Final na, pag may... Makabala na ako final pag maghatag na ng invitation. Inala invitation na. Ako ya pa. Para kang chat-chat, guys. Oh my God, manibong ta dito sa college. Maglahit ng tabi. Million siguro. Saan? Magdugay ka na. Ano ang ilang desisyon? Yun na lang ang sunod. Okay. Pero na po karoon na rin yan ang mga both side na magdugay nila. Ako na sila na lang. So ilang desisyon, suporta na lang. So, kung naisa daw mo nga, kita ko may Ano yung desisyon nila? Tapos magpaalam man mag-storya mo na sila sa iyo. Mag-storya mo na sa iyo. Sugot mo, ikaw mo na naman mag-decide ko ba support na lang kami. Kung ano po sa to ay siguro magsasagot ko basta
Obligasyon. Ante, smile. Bago to kami sa Hindi na mo. Mas lang sa nila. sari kita sa ginawa. Gusto ko siya niya nag-engage na. Basta sa sasakyan pa. Marta-marta na mo. Ayaw nang ipag-ginta. Para naging mamukmo. Gusto naman ng dagan na. Di ba no? Dapat. Diyos kumain. Para makita yung dagan. Jen. Jadi picturean deh. Naik kan. Mana yang bulan? Katibayan na lang sa isang Katibayan ba na Memory ko ba? Wala kasi ayan. Oo, ano mo bulang yaya. Wala mo gusto ng soul. Ayun na, kahit na hindi. Last one. Okay, closing prayer ta. Salamat. Salamat tingog ka. Okay, salamat do, salamat sa ato buhi nga Dios. Mahal anak, sa Espiritu Santo, dining gabi na nga kitagaan ta wisdom, nindot kayo nga mga mensahe, nga plano, nga ang duha ka pamilya na himong isa. So, salamat anak o mga ipuntat padalangin sa pagkaon. O Lord, Jesus, salamat sa mga pagkaon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa panahon kayo gihatag kanamo ning gabi na. Salamat sa tibuok pamilya, sa duha ka pamilya. Salamat sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing mga tagay kami safe and sound sa among paguli. Tagay kami kini nga pamilya magabuhos kag panalangin gikan sa financial, gikan sa physical nga mga kayuhan, gikan o Dios sa mga bisan sa spiritual nga mga panalangin sa among tanan kinabuhi. Salamat o ugad kay nakalig ginahatag kanamo. Salamat padayon ka nga mga panalangin sa among tagsa-tagsa kasing ugunahon na i-bless sa mga pagkaon makahatag og kusog kayuhan kabasko pinagdilamang sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen. Hallelujah. Happy birthday. Sarap ng bata. Hindi ko ba? Walang pinakamalura. Salamat. Wala siya yung nagkaroon. Kahit pa.
kamo ang guardian. Grace, so po na ako. Para di ko bibili. Grace, so po na ako. Pangalan bot Kasunod, kami na po budaog kung kamo kaso dito. sa Davao. Ay, dudu, ano pa kami, Jensen. Sa Jensan lang kamay ako anak sa Davao. Uy, anak sa Jensan. Jensan. Kasunod sa Jensen, bulog-bulog po yun. Bulog-bulog, kaya rin paganda. Sa doon. Sa doon. Kumusta na po ninyo kapagpiyaw? Insan, Sila, kami, Let's go. Let's eat. Uno dito ko. Dili. Ano mo? Magwala plato? Ay, ako ka dun. Kanako.